across the block. Enemy and friend is not an option now. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hello friendship! Welcome to my channel. Today's video ay may i-share ulit ako sa inyong ideas about cooking. So welcome sa aking kusina. So ngayon mga friendship, may gagawin akong luto na alam kong hindi nyo pa ito nasusubukan. Kung hindi nyo pa ito pala nasubukan, subukan nyo, masarap siya. At saka very easy. This is very easy recipe. So, ang kakailanganin lang natin mga friendship is saging. So, kung meron kayong ganitong saging, wag nyong itapon. Hindi ito sira. Nangitim lang to sa ref. At saka yung iba tinatapon na no, don't throw it away kasi maraming gamit nito. Pwede ito sa skin natin, tsaka pwedeng lutuin. So ngayon, ang aking gagawin is magluluto tayo. So ito ang kailangan natin. Kailangan din natin ng rice flour, tsaka rice, yung nilutong rice. Ito yung rice namin dito, mapula. Minsan yellow kasi may halo na siya, inalo natin. Kailangan din natin ng mozzarella cheese. Kung walang cheese, okay lang din. Tsaka isang itlog. Ito yung itlog. Sige, mag-start na tayo mga friendship. So, ang gagawin natin itong saging, i-ano natin siya, yung balatan. Ayan ayan, hindi pa yung balat niya, hindi pa yung loob niya, yung balat lang niya. Kasi wag niyong itatapon kasi lalo na nandito tayo sa ibang bansa, yung mahalang saging. Kaya ako ganitong ginagawa ko. So ayan, ini-smash ko na mga friendship, sandali lang. So ayan mga friendship, ini-smash ko na yung saging. Kasi dati tinatapon ko, ngayon ayoko na magtapon kasi syempre ang mahal-mahal niya. Tapos itatapon nyo lang. Kasi madali ito pag winter, lalo na pag malamig na bansa, madali siyang mangitim. So yung mga Koreano hindi rin nila alam, kaya tinatapon niya or sinisale nila ng ng mura. Hindi nila alam na pwede pa yan. At saka pwede rin ito sa skin mga friendship. Ginagawa ko rin ito as mask. Kaya ito naman ang gagawin natin ngayon. Itong anong tawag niyan? Itong ini-smash natin. 3 piraso lang siya. Kasi kinain ko na yung iba. Ngayon naisip ko kasing i-share sa inyo yung ideas na to para syempre makatulong din. Yung iba kasi tinatapon na lang, hindi maganda yung tinatapon. O pwede rin itong lagyan ng shake, lagyan ng gatas para shake, banana shake. Tsaka gatas yogurt nito para naman sa skin. Very good siya mga friendship. Kaya maraming magagawa yung saging. So, kung nangingitim na yung saging nyo, don't throw it away. Ilagay lang sa ref. At ito kagaya ng ginagawa ko ngayon. Maraming akong ginagawa sa saging. So, ito yung kanin mga friendship. Ilalagay ko yung kanin sa saging. Ayan. Ihalo lang natin yung kanin sa saging. Nag-uulam ba kayo nito? Kasi inuulam ko itong ganyan, saging at saka So ngayon medyo kailangan natin ng malaking space. So ilalagay ko dito sa medyo mataas na bahagi. Dito sa yung medyo siya, yung what should I say, yung malalim na hindi yung mababaw. Ayan, basta ihalo-halo nyo lang, then lagyan nyo ng yung rice flour.
hindi na kailangan lagyan ng hindi na kailangan lagyan natin ng asukal kasi matamis na yung kayo, nasa sa inyo kung gusto niyo pa rin lagyan ng asukal, pero ako, kasi matamis na yung, ang tawag ninyong saging, kaya flour na lang kanin, tapos, ayan, ano ang gagawin natin, ayan. Oh, sayang pa ito, meron pa. Yan. Tapos, ilagay na rin natin yung eggs. Tapos, smash natin. Yan siya mga friendship. Ini-smash natin yung ito yung saging na itlog tsaka harina. Ilagay na natin. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin yung mozzarella cheese. Pwede rin hindi nyo lagyan. Pwede nyo lagyan. Mahilig kasi ako sa cheese. Kaya ito, very healthy. Very healthy tayo dahil sa cheese. Mahilig ako sa cheese. Pati yung mga anak ko rin. Pero hindi ako nainom ng gatas. Ayan. So, ayan. Kung sa tingin nyo, na-mix nyo na lahat, pwede na nyo itong i-fry. So, tara na, magluto na tayo. Mga friendship, ano na yung kawali natin. Very cute lang itong kawali natin. So, hinaan lang yung apoy. Ilagay na natin yung cooking oil. Then, ilagay na natin yung, konti lang yung cooking oil. Yan mga friendship, ilagay na natin ang, yung ginawa nating banana. Ganyan. Ganyan lang na shape natin. Let it fry hanggang maging brownish na siya at masarap siya. Kung hindi pa nyo pa nasasubukan to, try nyo guys kasi this is my own recipe. Ang arte ko. Maganda, masarap siya. Tsaka, very unique ang pagkagawa. Antayin natin maluto, mga friendship. Ayan, mga friendship. Medyo, ayan, luto na siya. Brown talaga. Alam nyo, ang sarap niya. Kasi yung rice flour is very crunchy. Kaya, antabayan na natin mamaya. So, the moment of truth, mga friendship, ito na yung nagawa natin na, na rice, banana fritters, or what they call this. So, kainin na natin, mga friendship. Masarap tong almusal. Umano yung cheese. Ayan. Anuhin natin. Pwede rin kamayin. Huwag na tayong pakemi, kamayin na lang. Ayan. Very crunchy siya, mga friendship. Very crunchy siya, tapos hindi siya masyadong kasi di ba may kanin. Ang sarap. Mabubusog kayo. Ngayon, nag-aalmusal na ako nito. Ito yung almusal ko. With favorite beverage na coffee. Kayo, try nyo, mga beshi. Masarap talaga. Yung hindi mo akalain na yung taong banana at saka yung kanin, pinaghalo. Ang sarap niya. Kaya kung hindi pa niyo ito nasusubukan, mga friendship, susubukan nyo. Kasi
this is worth trying talaga. Siguro hindi pa nyo ito nakikita sa ibang pero I assure you, masarap siya. At saka, sa breakfast, lalo na kung wala kayong at saka naghahanap talaga kayo na parang mabusog kayo, masarap to. So ito lang muna mga friendship, ito lang may share ko sa inyo, and I hope na nagustuhan nyo yung recipe ko for today. Kita-kita ulit tayo sa aking new recipe. This is all for now, and this is Simply Shaila saying I love you all.